mga idol? Vinjing here. Ngayon, unbox natin ang Gshock yung Gshock DW natakpan guys. Hi, what's up? What's up mga idol? Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon, mag-unbox tayo ng relo at papakita natin yung mga specification. At shoutout nga pala sa buyer. Salamat sa Team Jopaw. Salamat. Solid. Mabuhay ka. So, ayun guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Tapos kung may mga comment kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Thank you.